Sa ngala ng Ama ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkakaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa unang Merkulis tayo ng buwan ng Desyembre. Ngayon ay atin pong gunitain ang ang ating mahal na Berhen Maria, ina ng laging saklulo, at si San Nicolas. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo na sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pamansang ng bana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon naman nakiisa sa atin sa ng live streaming through Facebook, Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon naman na cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idirag natin ang ating intensyon para sa kapaypaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. At ang matagumpay na palakbay bilang simbahang sinudal. Idagdag natin ang ating intensyon para sa lahat ng apiktuhan sa lindol sa Mindanao at sa pagsabog doon sa sa MSU at ang ating mga personal na mga intention para sa araw ngayon. Mga kapatid, sa aklat ni Puwita Isaya ay pinapahayag ng Diyos ay may kaputihang loob at siya ay nagbibigay at nagkaroon ng salusalo para sa lahat upang ang lahat ay hindi na magkaroon ng kalungkutan at magkaroon na ng kagalakan sapagkat pinapawi na ang lahat ng kanila mga soliranin. Sa ating Ibanghelyo ngayon ni, ni, San Mateo, tayo po ay tinuturuan ng ating Painong Isos kung paano tayo magkaroon ng bahaginan gaya sa Kanya na dahil sa Kanyang habag, pinapakain ang maraming tao tayo sa buhay natin ngayong panahon ng Pasko, ngayong linggo ng pag-asa, at sa ating pagantay ng alaala uh, -ala sa kapanganakan nating Panginoong Isus na, na Christmas o Pasko ng kanyang pagsilang, ay dapat rin matuto sa tunay na kabutihang loob at pagbabahaginan. Ngunit sa mga sandali, dahil sa ating makasarili na pamamaraan, tayo ay tumingin lang sa ating mga sariling kapakanan at nagkasala. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa inyong kapatid na akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya nasamo ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangirihan, inamong lubos ang aming kaluuban, upang sa pagdating ng anak, kami ay matagpuan na karapat dapat makasalo sa masaganang hapag ng buhay, sa kanyang pagdudulot ng pagkaing banal. Kami naway maging mapalad na sa kanya makapakinabang, sapagkat siya ang naglingkod at namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa ulang hanggan. Amen. Maupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías, Sa araw kong sa bundok ng Siyon, aanyayahan ng Panginoon ang lahat ng bansa. Gagawa siya ng isang piging para sa lahat, na ang handa'y masasarap na pagkain at inumin. Sa bundok ding ito'y papawiin niya ang kalungkutan naghahari sa lahat ng bansa. Lubusan na niyang papawiin ang kamatayan. Papahirin ng Panginoon ang luha ng lahat. Aalisin niya sa kahihiyan ang kanyang bayan. Kung magkagayon, sasabihin ng lahat. Siya ang ating Diyos na ating pinagtitiwalaan ang inaasahan nating magliligtas sa atin. Magalak tayo at ipagdiwang ang kanyang pagliligtas. Iingatan ng Diyos ang bundok na ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal. Lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal. Panginooy, aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal at sangayon sa pangako na kanyang binitiwan. Sa matuwid na landasin, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Lagi akong mananahan sa bahay ng puong mahal. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sa saakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Lagi akong mananahan sa bahay ng poong mahal. Magsitayo na po ang lahat. Sumayon ang Panginoon at sumai rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, nagbalik si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea at siya'y umahon sa burol at naupo. Nagdatingan ang napakaraming tao na may dalang mga pilay bulag, pingkaw, pipi, at marami pang iba. Inilagay nila ang mga may sakit sa harapan ni Jesus at kanyang pinagaling sila. Namangha ang mga tao na makita nilang nagsasalita ang mga pipi. Gumaling ang mga pingkaw. Nakalalakad ang mga pilay. Nakakikita na ang mga bulag at nagpuri sila sa Diyos ng Israel. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi, Nahahabag ako sa mga taong ito sapagkat tatlong araw na ngayong kasama ko sila at wala na silang makain. Hindi ko ibig na sila'y paalising gutom. Baka sila mahilo sa daan. At sinabi ng mga alagad, Saan po tayo kukuha rito ng tinapay na makasasapat sa gayong karaming tao? Ilan ang tinapay ninyo niyan? Tanong ni Jesus sa kanila. Pito po, sagot nila. At ilang maliliit na isda. Ang mga tao ay pinaupo ni Jesus sa lupa. Kinuha niya ang pitong tinapay at ang mga isda at nagpasalamat sa Diyos pagkatapos pinapiraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad para ipamahagi sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog. At nang tipunin nila ang mga tinapay na lumabis, nakapuno sila ng pitong bakol na malalaki. Ang Mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Maupo mo na po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazareno. Nasa unang Merkulis tayo ng buwan ng Disyembre. Ang buwan ng Disyembre ay buwan ng Pasko. At ngayon ay araw din, hindi lang ang mahal na Birhen Maria, ng ina ng laging saklulo. Ngayon ay araw din ni Santa Claus. Ngayon ay araw ni San Nicolas. Si San Nicolas ay tinatawag na Santa Claus. Bakit po? Dahil mula po sa pagkabigkas nito sa mga ulandis na siyang nagdala tungkol sa debusyon ni San Nicolas, ang tawag na kay San Nicolas, center class. Ay center class, Dinala doon sa ibang tao, ang hindi naman sila gaano ng center na isang Dutch na lingwahe. So, ang center naging Santa. At ang, ang Nicholas, dahil class, naging Klaus. Payat po si obispo na santo na San Nicholas, bakit po naging mataba sa picture ni Santa Claus? Dahil nung ginamit ito ng Coca-Cola Corporation, para pagpa, pagparami ng kanilang mga lak, pangangalakal, hindi po mabili kapag kapayat ang ilagay nila kay San Nicolas. So si Santa Claus, ginawa nilang mataba at yung kanya pong damit, kaya makita ninyo ay pula dahil obispo at kay ulo, yun yung damit ng obispo. Ng obispo. Pero ang akala natin, Santa Claus, ay siya yung laging nagbibigay. Yon yung mga mali na mga pag-iisip. Marami po tayong mga mali na mga pag-iisip na dapat nating tingnan sa isang pag mapanuri na pagtingin upang ang tunay at ang katotohanan ay siyang dapat nating makikita. Sa atin pong unang pagbasa, ang tunay po na kahulugan dito ay ang kaputihang loob ng Diyos na dinadaan sa pagkain. Ganon din sa ating Ibanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 15, Verso 29 hanggang uh, 30, 30 it, eh, tungkol rin sa pagkain. Pero ang tunay na kahulugan dito ay ang kabutihang loob ng Panginoong Isus na handa pong magkaroon ng pagbahagi ng tunay. Ulitin ko po ang ano, pagkain pero may tunay na pagbahagi. Pangalawa, kabutihang loob na siyang nasa Diyos. Unahin po natin ang kabutihang loob. Ang kabutihang loob ay siyang likas na ng Diyos. At tayo'y imahin at larawan ng Diyos, Genesis chapter 1, verse 26, kailangan din mayroon tayong kabutihang loob. Ang mga taong walang kabutihang loob dahil masama ang kilang ugali at mga tao na ayaw magbigay o mga kuripot hindi po sila imahin ng Diyos. At dahil doon, hindi po sila mapasali dito sa ating unang pagbasa ng propeta Isaya na mayroong piging na handa ng Panginoon na kung saan libre po ang lahat ng pagkain at mga inumin. At pinapawi ng Panginoong Yahweh ang lahat ng kalungkutan dahil ang dala po ng kalungkutan ay kung saan pagkukulang ng tao. At ang mga kasalanan niya ay mapatawad na sapagkat ang kanilang mga luha ay tanggalin na. Sapagkat ayon pa sa ating Salmo 22, ang ating Panginoon ay isang tunay na pastol. Tagabantay sa atin na pinahimlay tayo sa magandang pastulan. At dahil sa kanyang paging magandang pastol, ang ating Panginoon ay siyang magbigay sa atin ng tunay na halimbawa kung paano tayo magkaroon ng tunay na bahaginan. Ang akala natin sa buhay natin, ang tuyong mali na akala, na lagi nating hanapin ang solusyon ng problema o salarin sa buhay sa labas. Kaya kapag kawalang pera, maghanap tayo sa labas o magpunta sa labas ng bansa para mabuhay. Ganon din ang laging tinitingnan ng mga tao sapagkat gano na po ang tunay na kalagayan na sa kawalan ng kabutihang loob, sa kawalan ng tunay na pagmalasakit at dito po sa ating Ibanghelyo ay napahayag po na ang ating Panginoon dahil sa kanyang habag, splagnisti, naawa siya, may awa at habag sa tao. Kaya sabi niya, hindi niya pa ipau pauwiin yung mga tao dahil may sila sa daan. Tapos sabi ng mga disipulo, eh, saan tayo kukuha? Kasi ang laging nasa isip ay sa labas ang solusyon. Sabi ng Panginoon, ano bang nasa inyo dyan? Di mang tinapay at maliliit na isda. Gusto ng Panginoon na mula sa tao na naroon ang tunay na solusyon ang sagot ng soleranin. Kaya anong ginawa ng Panginoon? Kinuha niya ang pitong tinapay at ang mga kakarampot na mga isdang maliliit. Siya'y ay nakipag-usap sa Diyos na Ama na si Yahweh. Kanyang pinapirapiraso at kanyang ibinigay at binahagi sa mga disipulo at ito naman ay binigay sa mga tao. Dahil sa pagbabaginan, lumabis pa ang, ang lahat ay nakakain at nabusog at ang lahat ng mga lumabis dito lahat ng sobra ay tinitipon nakapuno ng pitong bakol na malalaki dahil sa pagbabahaginan ang ating panginoon ay nagkaroon na rin ng pagbabahagi ng kanyang sarili ibinahagi niya ang kanyang buong buhay at namatay para sa atin at itong kamatayan niya ay nagkaroon tayo ng alaala -ala at ang alaala -ala niya dito po sa ating tinatawag na Santa Misa. Tinatawag po Santa Misa pero sa totoo ito ay tinatawag na Eucharistia. Eucharistia pa sa salamat. Pero noong nagkaroon tayo ng liturhiya na Latin, ang pinakahuling salita sa sa Eucharistia ay ite misa is. Iyon lang na alam ng mga tao kaya ang Eucharistia ay naging misa. At dito sa banal na misa, nakita natin na bahagi ng ating Panginoon ang kanyang katawan upang tayo ay marunong din magkibahagi ng dikalidad sa ating panahon, sa ating kakayahan, kung anuman ang nasa atin. Sapagkat gaya ng ating Panginoon na siya yung pastol na mabuti sa lahat, para sa lahat, tayo ay maging pastol din sa isa't isa. Shepherd to one another. At dahil tayo ay pastol sa isa't isa, kinakailangan nating magkaroon ng tunay na pagbabahaginan. Hindi man ang problema ay tungkol lang sa pagkain. Dito kasi sa Pilipinas, mahalaga ang pagkain. Makita mo, pinakamalaking mga negosyo lumalago dahil sa pagkain. At lahat tayo kumakain ng walong bisis, hindi lang tatlong bisis ang araw. Pero sa kabila ng ganito, ay dapat po nating tingnan na ang pinaka suliranin sa ating sarili sa ating bayan ay una sa lahat ang kawalan ng pagbabahaginan dahil tayo ay makasarili nasa loob ang ating problema pero hinanap natin ang solusyon sa labas nasa loob ng ating puso nasa loob ng ating pagkatao sa kaybuturan natin pagkatao ang tunay na dahilan ng problema sapagkat ang ating isipan ay mali. Gusto natin na kung ano ang nasa atin, atin lang 'yan. Hindi 'yan para sa iba na dapat i-share o ibahagi. At kung ano ang gusto pa natin, 'yun lang. Kung tayo ay mayroong mga kayamanan, akala natin atin 'yan. Kaya iwaldas sa mga bisyo. Iwalda sa druga, iwalda sa pag inom iwalda sa sugal, iwalda sa kung saan-saan pupunta. Dahil wala tayong malasakit, wala tayong habag sa ating kapwa-tao na nangangailangan. At dahil dito, tayo ay hindi marunong una sa lahat ng ginawa ng Panginoon na kanyang kinuha kung anuman ang kakarampot na makukuha niya sa atin. At ito'y kanyang pagdamihin upang marunong tayo na magbigay sa kak napakaliit, kakarampot na ibigay natin sa Panginoon, ang Diyos ay mabigay sa atin na higit pa sa ating kinakailangan. Kaya, hahanapin natin ang solusyon ng ating mga soliranin dahil ito ay mula sa ating puso, mula sa ating isipan. Dapat din ang solusyon ay nasa loob, hindi sa labas. Una, ang tungkol sa isipan. Atin kasing pananaw sa isipan natin na ang isipan natin ay nahango sa mali na akala na yung ating pinaniwalaan na totoo at pinaniwalaan natin na totoo kahit wala po itong batayan na totoo, yun ating panindigan at ang akala natin na mali ay ginawang tama. Kaya hinayaan natin na mangurakot ang nasa gobyerno at nagpapatuloy sila. Kaya mayaman ang Pilipinas, pero dahil sa pangungrakot, nagihirap tayo. At walang magandang sharing, pagbabahaginan, dahil hindi naman nakikita yan sa ating sambayanan. Dati, magkaroon tayo ng Pilipino na mga mithiin, bayanihan. Marunong tayo magbahagi. Kung may naluto tayo ng masarap na sabaw, ibigay natin ibahagi sa ating kapitbahay. Ito, tikman mo, masarap yung sabaw namin. O pagkain namin, masarap to. Pero ngayon, bahala na yung kapitbahay mo kung nakakain ba hindi. Ang mga mitiin ng bayanihan, pagbabaginan, ay nawala na. Ang atin ring pakisalamuha, ang ating pakipagkapwa-tao na isa na yung mitiin sa Pilipinas, nawala na rin. Mayroon tayong tinatawag na damayan. Nawala na po ang damayan. Kuminsan, ang damayan na iwa sa walang iwanan sa politika lang. Pero anong ginagawa? Nagkulang tayo sa tunay na pagtingin na ang lahat ng bigay na biyaya ng Diyos sa atin, tayo ay isang katiwala lang. Ulitin ko po, katiwala lang tayo. Ipinagkatiwala ng Diyos sa atin ang ating panahon, ang ating kakayahan, ang kayamanan, ang mga material na bagay na sa atin, katiwala tayo. At kung ikaw ay pinagkatiwalaan ng marami, mayroon kang responsibilidad, pananagutan sa Diyos na ibahagi yan sa lahat na nagkukulang at nangangailangan. Kapag ka hindi ninakawan mo ang Diyos, hindi yung tao na nagugutom, hindi yung tao nagkulang sa damit, hindi yung tao nagkulang sa pera, ninakawan mo mismo ang Diyos sapagkat hindi mo ibinahagi sa kanya ang kung unong dapat para sa kanya. Kaya sinasabi ni San Irenaeus, yung sobra na sapatos mo at damit mo sa kinalalagyan mo, yan ay ninakaw mo sa mga wala. At walang damit. At walang anuman. Tayo ay dapat titingin na ang kabutihang loob ng Diyos ay dapat mapahayag sa atin ang kabutihan niya at pag-ibig ay madama sa loob ng ating mga tahanan at ang ating mga puso ay may marka na tayo kristyano sapagkat ang tunay na marka ng isang kristyano ay pag-ibig at ang isang palatandaan ng pag-ibig marunong tayong magbahaginan marunong tayong umunawa gaya ng ating painsos may habag tayo sa mga taong lalo higit na nangailangan ng pansin at ng ating tulong. Tayo ay Kristiyano. Ibig sabihin, tayo ay kay Kristo. Nabubuhay sa pangalan ni Kristo. Dapat Kristiyano din ang ating pananaw, paningin, panindigan, tunguhin upang siya na siyang batayan ng ating panagya, panampalatay at pag-ibigan, ating Painong Isus na sarino, ay siya rin saisay ng ating buhay sapagkat nabubuhay tayo sa pagmamahalan at pag-ibig na nababatay sa ating Panginoong Dahil mahal na mahal tayo ng Panginoong Diyos. Amen? Puray natin ng Diyos. Sitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sa himala ng pagpapakain ng limang libong tao, ipinapakita ng Panginoon na ibinibigay sa atin ng Ama ang lahat ng ating kailangan. Hingin natin sa Kanyang lahat ng biyayang maipagkaloob Niya sa atin at atin pong itutugon. Diyos na nagbibigay sa amin ang lahat, pagpalain mo kami. Diyos na nagbibigay sa amin ang lahat, pagpalain mo kami. Ang mga paring nag-aakay sa atin naway patuloy tayong busugin ng espiritwal na pagkaing nagmumula sa hapag ng Panginoon. Manalangin tayo. Diyos na nagbibigay sa amin ng lahat, pagpalain mo kami. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway makahanap ng mga paraan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mahihirap nating kapatid. Manalangin tayo. Diyos na nagbibigay sa amin ng lahat, pagpalain mo kami. Ang mga nagdaranas ng espiritual na pagkagutom, naway matagpuan si Kristo sa kanilang buhay. Manalangin tayo. Diyos na nagbibigay sa amin ng lahat, pagpalain mo kami. Ang mga nagkakatipon dito, naway ibigin si Kristo sa Eucharistia bilang paghahandog niya sa sarili, sa maraming tao. Manalangin tayo. Diyos na nagbibigay sa amin ng lahat, pagpalain mo kami. Ang lahat ng yumao, naway, makasalo sa biging sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos na nagbibigay sa amin ng lahat, pagpalain mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming makapangyarihan, Ibinigay mo sa amin ang tinapay mula sa langit bilang pagkain para sa aming paglalakbay dito sa lupa. Gabayan mo ang aming mga bang patungo sa katarungan at kapayapaan. Inadalangin namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Maupo muna po ang lahat. Mm -hmm. ang lahat. Manalangin niyo patido pang paghahay natin ay karugdan ng Diyos ang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, mayahay na lubos ang matapat naming paglalingkod sa pagganap na itinatag ng iyong anak at sa pakikinabang sa iyong pagtubos sa aming lahat sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin na yung marapat ni kay aming pasalamatan sa mita ni Kristo so na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya kinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat siya. Y naging hindi na iba sa amin upang may tampok niya kami sa iyong piling sa kanyang lantarang muling pagdating. Ang pagkisama niya ay puspusang at ang pangako niyang kapanapanabik ay nasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa il, ng mga si awit ng papuri yung pay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan, dumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan na yung Espiritu yung banal ang na ito upang para sa aming maging katawan at lugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, -hati, hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gay naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamen. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat si kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. mga ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at ng pagkabuhay ng anak at naalay namin sa iyo. Ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat ang narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at tugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming papa at sinaming obispo at ng tanahang kaparyan. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na Himlay, may pag-asang sila mo mabuhay ganyan lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimunagan. Kawaan mo patin kaming lahat na makasari ng buhay na walang wakas. Kaisa na Birhen Maria, ina ng Diyos, ina ng laging saklolo, nang kabiyak ng puso niyang San Jose, kay San mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Nicolas, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa si Karangalmo mo sa pangitan niyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. sa tagubilin na magaling na utos. sa turo ni Jesus, natin at Diyos ipahayag natin ang lakas mo. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng langit Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masamang. Niling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan paan araw na araw-araw. Iligtas sa kasalanan tela sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ng kakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si sa Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahinu Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon cung kaluban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayon. At rin. kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Dumudbo ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisara pa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat. sa sa na lidong available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024, maaari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard entrance at Cardinal Sin Building. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 7, 2023, Webes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal. Ang pinagsaluhan namin ngayon si kapagpapatawad ng mga kasalanan ay magpagin dapat nawang kami maging handa para sa Pasko ng pagsilang ng anak na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Yun pong wala pang liksyo divina para sa pong Isus Nazareno. Ay available po ito doon sa may information card. 130 pesos po bawat libro. Nasa loob po ang nobina para sa pong Isus Nazareno. Salamat po sa inyong pagkilahok ngayon sa Eukaristia, kayong galing sa loob, sa labas, at naugnay sa iba't ibang social media platform na posposting sa iba't ibang paraan. Naway, ang inyong panalangin ay tinggay ng Pong Isus na sarino. Salamat sa lahat na may kabutihang loob na hindi po nagsawa na tumulong at tutulong pa sa Kiapo upang makatulong ang Kiapo Church sa mga kapwa nating mahirap at mga nangangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalaing kayo ng Panginoong Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalaing kayo lagi ng Pong Isus na sarino. Ang Diyos ay may kabutihang loob. Kanya na pong ibinahagi ang kanyang anak ating ang Pong Isus na upang tayo ay marunong din magbaginan sa tisa at mamuhay tayo sa pag-ibig ng Diyos. Ngayon po, ang Kuspas, mayayari po lamang itaas bagya, mga mga bagay na po Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Pinagpas ng kros ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kininga ng kanan nagsusumamo sa iyo. Makamtanaw nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan mo tayong naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga na mga imahin na sa at mga bagay-bagay. Basbasan na may mga karamdaman. Sa pangitan ng nito na may maalala ng sa binyag na ikaw ang at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng Dios. Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Umay kang taglayang kapipahan, pag-ibig at pag-asa ng pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating pong Isus Nazareno.